That's mama boy. Good day mga idol! Welcome back to my YouTube channel. And dito nga atin pong hihimayin at titignan kung ano po yung the best para sa motor na to. Walang iba kung hindi ang Kawasaki sports bike na talaga namang number 1 sa kanyang segment. Yan po ang 250cc segment na sports bike. Siya lang po nag-iisang inline 4 na makina. Yan po ang Kawasaki ZX25R. Yan po guys. So salamat po sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay sa ating YouTube channel. Again, this is Boyet Salabaria, and please like and share this video at sigurado ako na magugustuhan nyo po ito. Itong ating video ay kinuha natin in ultra high definition na po para po kayo ay mag-enjoy at magustuhan nyo po ang ating ginawang video na to. Especially, tayo po ngayon ay papunta sa Kawasaki Leisure Bikes Pangasinan. Yes guys, we are here in Pangasinan at nandito po tayo sa bayan ng Calasiao. Yan po, lugar na to ay nasa harap po tayo ng Calasiao Robinson. Yan po guys ang ating lugar today at tayo po ay sumadya para po makita natin ang update o ang personal na itsura nitong Kawasaki sports bike na ZX25R. Grabe guys, talaga pong mamamangha ka sa kagwapuhan at kagandahan nitong bikes na to. And let's go! Samahan niyo ako na pasukin at bisitahin at tignan ang showroom ng Kawasaki Wheeltech Pangasinan. Dito lang po yan sa tapat ng Robinson's Place, Pangasinan. Located po yan sa bayan ng Calasiao. Let's go guys! At tingnan natin kung gaano po kalupit at gaano po kaganda at gaano po natin magugustuhan ang sports bike na to na gawa ng Kawasaki. Guys, alam naman po nating lahat, ang Kawasaki po ang number 1 na big bikes dito sa Pilipinas because of their quality, yung design, at of course
yung affordable na po siya. So sa atin pong mga vloggers, makikita nyo po na marami po sa mga moto vloggers ay gumagamit itong Kawasaki big bikes. So kagaya po natin, we are looking forward na makapag-start po tayo as a beginner dito po sa big bike section or big bike segment, at makakuha tayo ng sarili nating service or motorcycle na expressway legal. Yan po yung ating pangarap. Sana po one of these days makapag ipon tayo at makakuha po tayo ng ganyang bikes. Guys, nandito na po tayo sa harapan ng showroom ng Kawasaki Wheeltech Pangasinan, kung saan nandito po nakadisplay po lahat ng mga modelo na 2021 model po ng Kawasaki big bikes. So sino po may gusto na pumunta rito, ayan na po yung ating hinahanap, ang Kawasaki ZX25R. Grabe guys, napakalupit po ng itsura niya. Kung titingnan nyo po siya, para po siyang talagang big bike. But ang makina lang po nito ay 250cc. So isa po to sa mga talagang napapawaw po ang lahat. Kasi po, grabe siya. Inline 4 po ang engine niyan. Talagang scream po talaga. Napakalakas. Meron po tayong nakuhang video from Indonesia na test ride po. Gumamit po sila ng mga kalidad ng mga pipes or exhaust system gaya po ng Akrapovic at other quality na po na exhaust pipes. So yan guys, ito po yung ating Kawasaki ZX25R. Napakalupit po na itsura niya. Well, sa features and specs po nito, ibabahagi ko po sa inyo. And again, ito pong Kawasaki ZX25R ay merong engine displacement na 249.8cc. It's almost 250cc na po. At again, yung kanyang maximum power is 51 horsepower at 15,500 RPM. Sa kanyang torque naman ay may maximum torque na 22.9 Newton meters at 14,500 RPM. Kung titignan nyo po yung kanyang maximum top speed, ang claim po niyan ay 190 km per hour. Ganun po siya kalakas at kabilis. Well guys, kung ito po yung gamit nyo, even though this is 250cc, grabe po, napakalakas po ng engine niyan because of the inline 4 system na ginagamit niya. At meron siya. Let's see more yung kanyang engine specs. Again guys, 250cc po yan, double overhead cam, fuel injected na siya, liquid cool na po yan, meron po siyang 16 valves and inline 4 cylinder. So yan po guys, ang kanyang engine spec, talaga naman po napakalupit. And of course, yung kanyang gear, 6-speed po yan, at yung kanyang front at rear ay equipped po ng ABS or ng Kawasaki anti-lock braking system. Of course, meron din po siyang equipped na traction control by Kawasaki and yung kanyang quick shifter also by Kawasaki. Ganyan po kalupit ang technical specs po nitong motor na to. Lahat na po nandyan, quick shifter, ABS, and TCS or traction control system. Again guys, other specs pa po niyan, yung kanyang front brake ay meron pong sukat na 310mm na semi-floating single disc brake. Yung rear brake naman yan ay 220mm single disc brake din po. And of course, ayan po ang ating napakalupit na mga exhaust system. Yan po ang Yoshimura na talaga na po napakalakas. Let's see guys and watch this.
mga idols, kung gusto nyo nga po lang malaman ang presyo nito, ang SRP po nito ay 410,000 pesos. At kung gusto nyo pong magkaroon ng malaman ng down payment, 30% po ng amount na yan or equivalent to 160,000 pesos. Again, kung gusto nyo pong mag-inquire dito sa Kawasaki Big Bikes Pangasinan, feel free to visit the branch, guys. Check nyo lang po yung ating description video at nandyan po lahat ng details kung magkano po ang installment at ano po ang proseso ninyo para makabili nitong big bike na to, ang Kawasaki ZX25R, ang pinaka-astig na nilabas ng Kawasaki, may inline 4 screaming power. So yan po guys ang ating video. Salamat po sa inyo at please like and share this video.